So ngayon ang gagawin natin sa stream is stream test ng Infinix Note 8. Ayan. And ang internet connection natin dito is Wi-Fi. At ang gamit natin is Google Chromecast through Xiaomi TV Stick. Ito ang ating settings. Graphic quality natin is medium. Tapos frame rate high. Naka-on. Then ang depth of field. Ito yung pinaka-max na kaya ni Infinix Note 8. And dito tayo sa Battle Royale para mas matest natin ang kanyang performance. Kuha ka power bank. Tatay natin. Natay yung ring light. Di mo naman nakailangan ring light eh. Okay ka lang. Para mas clear nga. Ha? Para mas clear. Di naman. Hi guys. Ay oo, Bobby. Init. Uy, sakit nun. Oh, init. Init nun ah. Saan mo sinaksak to? Diyan sa saksakan dyan. Oo muna yung ano. Huwag, baka masira yung power bank natin. Huwag ka na mag-ring light, maliwanag na. Yung ring light na lang na malaki. Putik yan oh. Natamaan na agad ako. Hindi pa. Malapit na. Walang kalaban. Ito pala, nanghihingi ka kanina. Pag bumagsak sa'yo, saluhin mo na lang ng ulo. Saluhin mo na lang ng ulo mo, ha? Sobrang smooth. Oh, smooth naman siya. Uy, ano yung natanggal? Ewan ko. Meron. Di ka lang naghahanap. Ano daw ba? Shoutout kay Lester. What's up? Kaya talaga kailangan maghanap. Ito. Krito. Ba't wala nga kalaban? Wala nga rin ako eh. Yun o. Tumingon ka pa nga. Ay, ako naman yung patay. Bobby? Tumakbo siya eh. Wala, tumakbo. Yan. Let there be light. Oh, sobra naman yan. Yeah. Okay na? Bawasan mo konti. Yan, pwede na yan. Di ba may color to? O white lang? Okay na yan. Nasaan yan? Sa baba siguro tong mga to. Using adrenaline shot now. Wala dito. Saan kaya yun? Dito sa loob yun. Wala eh. Dito. Hirap na maghanap dito. Wala. Nasa looban to. Oh, 5 teams na agad. Di pa nga lang
Nakadalawa pa lang ako. Kaya na. Doon sa baba sila. Saan? Wala naman ni. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Nasaan na ngayon eh? Walo pa? Ay, hindi, apat nga. Ito, dito. Dito, may bumaba dito. Hindi, patay na. Ano ba naman yun? Tara na. Gusto po Babaan mo yung brightness, mal. Yan. Yan, pwede na. May sniper yan. Umusog kang ganun sa table. Yun, dali na Malayo din. sa table. 11. Sali ako, Kuya Jay. Sige. Tali din ako. Wait lang, nag-stream test ako eh. Tagal mag-install ng akin. Tina-download yun eh. May full resource yan. Dalawa pa, sira. Ability detected. Evac to safe zone. Oppo A53. Yun nga, nagtatago eh. Ito oh. Oh. Tago ka pa eh. Supply drop inbound. Kasi isa, sana lang. Nagde-delay, hindi naman. In-sync naman siya sa Chromecast kahit na Wi-Fi ang gamit. Siyempre, depende na rin yan sa internet connection nyo kung mabilis. Ikaw ba yung nagtapon na yan? Buwang ka. Hindi naman nagde-delay. Putik! Yun. Nanalo pa. Ikaw nakapatay? Ang lakas pala ng bawas no pag umano ka doon sa bilog na yun.